What is up guys! Welcome to another episode of Manila Series. So ang trending news po ngayong araw, uh, isang 53-anyos na pedicab driver ang naaresto dahil di umano sa pagnanakaw ng dalawang delata ng luncheon meat sa isang grocery store sa Paco. So lumabas po yung picture na to, yung crime of theft. Uh, sa pagnanakaw po niya dun daw po sa isang grocery store uh, yung pong post na ito as of this moment nasa 129,000 reactions 22,000 comments at 14,000 shares. So talagang uh, trending po itong post na ito. Uh, ang marami pong sinasabi kasi po bakit daw yung mga milyon-milyon ang ninakaw eh nakakawala lang, bakit daw itong uh, kawawang mat matanda na nagnakaw po ng dalawang dilata lang, siguro para pakainin yung pamilya niya eh makukulong po kaagad. So ang dami pong nag-react po kaagad. Okay to, So um nag try lang din ako mag-search pa kung maka merong ibang uh, update tungkol sa balita na to so hanggang nakita ko po ito from uh, tempo tempo news uh, according sa report nila ang pangalan daw ng lalaki si Romel Figueroa he's a resident of Makati City and ang nakakagulat po uh, he is a member daw of Sige Sige Sputnik Gang So ang nangyari daw po, uh, a security guard caught Figueroa stealing two cans of luncheon meat worth 381 pesos at around 11:30 AM. So the stolen goods were recovered, uh, yung shoplifter shoplifter po went through a medical check-up tapos po dinala po sa police where he will be charged with theft. So 'yun. So uh, ako po ang masasabi ko lang Mahirap pong i-judge yung pagkatao ng ng isang uh, isang tao base lang po sa nababasa lang sa social media, base lang po sa kung ano yung uh, hearsay o narinig po natin. So mahirap po, mahirap, mahirap i-judge yung pagkatao ng ng isang ng isang uh, isang lalaki nang hindi po natin narinig yung complete story and um, ayoko din, uh, ayoko pa rin po mag ng judgment sa ngayon. Uh, pero yun nga po uh, nahuli po siya, dinala po siya sa presinto, so kailangan pong dumaan sa proseso na ganun. So, um, siguro po, ang masasabi ko lang, uh, ang buhay po ngayon talagang mahirap po and asahan po natin na baka dumami po yung pong mga petty crimes na ganyan dahil po sa kahirapan ng buhay of course ang dami po ang nawala ng trabaho simula po nung nangyari po itong corona na to and naapektuhan po yung ating ekonomiya marami pong nagtatanggal and talaga it's going to be a difficult time for a lot of Filipinos so um so makikita lang po natin kung ano po yung lalabas sa investigasyon tungkol dito And uh, tama din naman yung hinaing ng mga ibang tao. Sinasabi nila yung mga mas magrabe yung ginawa, mas malalayong ginawa. Bakit, gado, bakit nga daw uh, hindi naman na brought to justice? Pero yun po, uh, this is something na we have to deal with right now. Yung pong, yung pong kahirapan na, na mangyayari po sa ating maraming kababayan. Talagang kailangan po nating sama-samang solbin para po uh, makasurvive po tayo this year. Kasi po, bababa baba pa po ang ating dadanasing hirap. So, kailangan po lang tayong magtulungan. So, guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe po parate. Bye-bye guys.